Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Ira. For today's video guys, ay mag-haul tayo sa araw na to ng mga affordable Hello Kitty makeup items from Daiso, Japan. So, kung interested kayo na panoorin to at Hello Kitty lover ka, so just keep on watching! So, 2018 pa guys, nag-start na akong mag-collect ng Hello Kitty makeup item from Daiso. So, ang una kong na-collect is itong mineral loose powder. So, ayan siya. Ayan siya. And, noong 2018 is hindi pa siya nagsisale. Kaya nabili ko to ng 388 pesos. So, ito yung laman niya sa loob. So, tingnan natin guys. Siya. So, ito yung packaging. Ayan. And then, ito yung sa loob. Ayan, may heart-to-heart pa siya. Ayan. Ayan siya. So, ayan. Ang ganda, diba? Tagalin natin sa. Ayan siya. Ayan. Tapos, ayan. Ito yung takip niya. Tapos, ito yung pop na nakadikit. So, ang gagawin, isi-shake-shake mo siya. Tapos, ayan, i-apply mo siyang paganyan. And, meron ditong naka-indicate na open and close. So, pag nanditong side, pag papunta dito, is pa-open siya. And, kapag ditong side naman, is pasarado. So, ayan. Open mo muna siya, tapos tsaka mo siya i-shake para yung mga powder na nandito is pumunta siya dito sa pop. O dahil nakasarado, wala siya. Ayan. So, ang lambot ng pop niya and wala siyang amoy na kahit ano, basta plain lang, wala siyang amoy. Kasi yung nandun sa, kung nanonood pala kayo ng review ko na Hello Kitty makeup items from CathyDoll. So, yung CathyDoll, so, pop, or yung face powder, or yung mga lipstick, ang babango niya talaga. So, ito, wala. Ang maganda lang dito is talagang panalo and napakabongga ng design. So, ito pala, mineral loose powder palang ganda na. Ayan. And then, sa likod, meron siyang nakalagay na Sanrio license. Ayan. Ayan. Ito, ang aking first item, ang ayan, mineral loose face powder. So, ang second kong na-collect, ay, ito, sa store ko pala ito mismo na-collect. Tapos, yung mga susunod na items is na-collect ko na siya or na-avail ko na siya sa isang Facebook page. So, ito yung Bebem's Corner na kung saan, nung na-avail ko na yung mga susunod dito, ito yung mga affordable na siya, mga naka-sale na. So, yan. Ito na siya. Ito na sila pala. So, ito. Andito yung ito pala. Hello Kitty Flawless Silky Press Powder. Yan siya. Ayan. Ano ba kulay nito? So, wala akong nakalagay na kulay. So, tingnan ko. Ayan. So, ayan din yung packaging niya. Ayan. Para-para sila guys ng packaging, ng design. Ayan. Tapos may mga heart dito. And then para silang may mga ganito acetate. Para hindi mabugbog yung items. So first time ko lang itong bubuksan guys. Simula nung binili ko siya last year. Ayan. Last year ko lang din. Ito siya. Ang aking face powder. Ayan siya. Ito siya sa likod. Ayan. So ayan. Parang beige or off-white. Ayan siya. Ayan. Medyo nakakasilo kasi nagre-reflect siya sa ring light. Ayan siya. Pag open, is ganito. Ganito siya. Ang tigas medyo. Ayan. Ayan siya. Ito yung salamin. Ang ganda ng salamin. Ayan. And then, ito yung face powder.
Ayan, may mukha ni Kitty. Hindi ko alam kung makikita nyo, guys. Siya. Ayan, may mukha ni Kitty. And, eto sa ilalim, dumikit yung pop. Ayan siya. Nakaseparate yung pop niya. Ayan, dito. Mas maganda yung nakaseparate yung pop. Or yung sponge kasi, syempre, di ba ginamit mo na to? Hindi niya mahahawa yun nandito. So, di ba pag nakastay dito, di ba? So, syempre, yan. Yung mga dikit-dikit pa, yan. Kaya mas maganda talaga. At saka, pag in-apply mo siya, kasi di ba pag matagal nakalagay sa ganito, so, parang nakadikit na, pag apply mo, ang dami na agad na malalagay. So, yan siya. Ayan. Next, ang aking blush powder or blush on. So, ayan. So, nakasarado pa to. Kaya medyo mahirapan pa ako buksan. So, alam ko meron dalawang variant to. Hindi ko lang alam yung isang kulay. So, ito pala, na-avail ko na to ng 66 pesos. So, nakakabulong. So, ayan. Kanina pa, beige. So, ito naman kulay pink. So, love yung variant niya. Ayan. Pink. And then, gold pa rin yun dito. So, ito yung laman niya sa loob. Ayan. Ayan. So, meron dito tayong brush. And then, meron tayong dalawang kulay. So, ito is baby pink or light pink. Tapos, ito yung parang pusha or medyo dark. Siya. Ayan. Siya. Diba? So, ang ganda nito, guys, gamitin. Tapos, ito may glitters. Tapos, ito wala. Parang ang ganda nito gamitin. Siya. Na blush on. Yan, yung salamin niya rin. Maganda yung salamin, malinis. Gaganda. Parang nakakahinayang gamitin. Tapos, ang syala talaga ng mga design. And then, next. So, kung meron akong face powder, meron akong blush on, syempre, meron akong eyebrow. Ayan, eyebrow. So, eyebrow powder. Ayan siya. Ayan. Ganda. Ang syala talaga ng design ng ng sa Daiso. Ay, ang ganda. May balot pa siya sa loob. Ang ganda. Pang to eyebrow dito. Tama, ayan. Ala, nalaglag yung brush. Tapos yung brush niya, meron nakasulat na Hello Kitty. Print. Siya. Ayan. So, meron tayong light brown and meron tayong dark brown. Ayan, maganda. So, isa lang yung shade talaga na nilabas nila sa eyebrow. Ayan. So, meron din siyang plastic. Ayan siya. Ganda. And then, so, meron ako ditong mascara. Rich volume mascara. So, hindi pa rin siya nabubuksan. Kaya bubuksan ko pa lang din ngayon. Medyo matigas. And medyo mahirap buksan. Kasi bagong, gupit lang. So, kaya hindi mahaba ang kuko ko. Ayan. Buksan ko na siya. Ayan. So, ito ay mascara. Siya, ang ganda, diba? So, meron siyang bow o bow. Ayan. And then, meron ditong print ni Kitty. Ayan siya. Wow, ang ganda. Ayan siya. Ayan. Parang, ang ganda. Parang sarap gamitin, Nakakahinayang gamitin. And then, next.
Ito pala. Meron akong eyebrow pencil. So, wala pala akong eyeshadow. Pero okay lang, kare lang. Hindi naman masyadong gamit yun. Gagamitin. So, ang hirap na naman niyang buksan. So, wait lang guys. Hirap niya talaga. So, ito guys, nabuksan ko na siya. Ang hirap. Masakit sa kuko. Ito ang aking eyebrow pencil. Ayun, nawala yun. Nawala ko pala yung mic. Hindi ko nasuot kanina. Nung kumuha ko ng gunting. Ayan. So, ito pala ang aking eyebrow pencil. So, ayan. Nahati siya sa dalawa dito at saka dito. So, ito yung nasa baba. Ano ba nasa baba? Oh, meron siyang brush. And then, sa taas is andito yung pencil. Ayan. So, iikot mo siyang ganyan para lumabas yung pangkulay. Ayan siya. Hindi ko na inano kung gaano siya kahaba kasi baka masira ko pa bago ko pa siya gamitin. So, ayan siya. And then, meron din akong lip gloss. Siya. Ayan. Binuksan ko na rin kanina. So, ito. Aking lip gloss. Ayan. Para siyang orange. Yan. Diba? Siya. And last na Hello Kitty makeup items ko from Daiso is itong aking moisturizing lipstick. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Then ito. Ayan. Ito kulay niya. Ganda. Para siyang pink red. Ayan. Ayan siya. Ganda talaga ang shala. So, yun lang guys. So, sana nag-enjoy kayo sa aking haul sa araw na to. And, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell button para updated kayo sa aking susunod na upload. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!